At kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutang pindutin ang bell button para updated ka sa aking mga upload. Lilinisan lang natin guys ang ating pusit. Ihiwain din natin ang ulo ng pusit at ihalo natin sa gulay. Ayan, tapos na natin iwahin. Ihahalo na natin sa gulay. Lalagyan natin guys ng black pepper at asin. Pagkatapos natin ilagay ang ingredients, haluin lang natin. Ilalagay na natin yung cheese sa loob ng pusit.
Lagyan na natin ang loob ng pusit. May natirang konting gulay. Itatabi natin yan at lulutuin natin pagkatapos natin prituin ang pusit. Lalagay na tayo ng mantika, guys. Hintayin lang natin uminit ang mantika bago natin ilalagay ang pusit.